So hello guys. So pangilang video na natin to. Nakalimutan ko. So guys, dito na tayo sa part na gagawin na natin yung yung bagong PC. So ito yung motherboard niya, ito yung Gigabyte X470 Ultra Gaming. Then yun yung mga parts. Ilalagay na natin yung mga parts na to dito. So yan yung mga basic guys na gagawin. Ito yung mga pinakaunang nilalagay talaga. Ina-attach muna siya sa motherboard bago siya ilalagay sa case para mas madali. So sige, lagay na natin guys. Try natin. Medyo mahirapan siguro kami paglagay ng cooler. So syempre guys, unang-una yung processor. Ang ilalagay natin is yung processor natin, Ryzen 7 2700X. So pag nilalagay ito guys, titignan nyo lang yung sa dulo niya. May arrow, may triangle sa doon. So dito siya sa part na to, yung triangle. And di ba yung text niya din patayo. So meron patayo din yung text niya. Pali tayo So dapat pala pa ganun. So guys, ito yung triangle, andito yung triangle niya. May triangle ditong So ito yung triangle niya dito din pupunta. So pag ganun yan. Yun, shoot na siya guys. Then ilalak na natin. Yun. Okay na siya. Ang susunod nating gagawin, okay siya. Siyempre yung cooler na guys. Stock cooler guys na kasama nung nung Ryzen 2700X. Actually, medyo natatakot ako maglagay nito, Ay, kumalat siya. Kumalat. Kasi yung may ganitong cooler din kasi dati bumili ako ng yung Deep Cool Ice Edge Mini 2FS version 2 pala. So, yung mga ganito guys na ina-attach lang dun tapos may mga ganitong lock. Medyo alanganin ako maglagay ng ganito. Mas madali sa akin yung may screw lang. So, yun ang testingin natin kung paano. Sa ito, ang next nating ilalagay, syempre yung SSD natin. So, dalawa yung SSD natin, yung ang tawag nito? Anong tawag dito? Yung slot para sa SSD, dalawa. So, ito yung M.2, M.2. Kaya lang nung nakita ko yung 970 EVO na SSD, maliit lang pala talaga siya guys. So, fitted talaga siya dito sa baba. So, dito natin siya ilalagay. Pero, yun nga lang, wala siyang heatsink na ganito. Kung gusto niyo na may heatsink siyang ganito guys, meron yung mga B450 na motherboard. So, ito X470, isa lang yung may heatsink sa kanya. So, tatanggalin muna natin yung screw na yan. Ito guys, itong SSD na to, dito natin ilalagay yung mga yung OS natin, tsaka yung mga Windows applications. So guys, I think madali lang ilagay ito. Papasok mo lang siya dito. Yun, pasok na siya. Tapos, i-screw mo na naman ulit ito. Yan. So, okay na siya guys. Okay na siya. So, ngayon guys, natapos na natin yung first step sa pagbuo ng ating PC. Ang gagawin na natin ngayon guys, ipapasok na natin siya sa motherboard. So, yun, after nung sa motherboard, tsaka natin ilalagay yung power supply, then kabit-kabit na tayo ng wires. Yun. Natin siya guys. So, ngayon, papasok na natin to. To guys, medyo lang siya dahil saktong-sakto lang talaga to guys. Dahil yung case natin ay hindi naman yung mga ganun kalaki. So yan guys. Saktong-sakto na guys. Ang gagawin nila natin, i-screw na lang natin sila. So yun guys, kita nyo na-attach na natin yung motherboard niya. Medyo okay naman na siya. So yun, ang susunod natin gagawin guys, yung SSD.
Ay, ito na pala yung SD, no? Yung hard drive dito. Tapos yung power supply na, tsaka yung mga cable. So, doon tayo nahihirapan guys, yung cable management. So, yun. Tayo na natin to ng konti. So, yan guys, ito na yung hard drive natin. Ang ilalagay kong hard drive is, Seagate. Pakita ko muna sa inyo. So, yan guys, ito ang ilalagay nating hard drive. Ito yung SSD natin. Yung SSD natin yun. Tapos ito naman yung sa mga storage natin. So 4 terabyte Seagate Barracuda. Actually guys, mas manipis siya. Yung tulad nga nung nasabi ko sa previous video. Mas manipis talaga siya compared dun sa 2 terabyte lang. Yung mas lumaki siya, mas lumipis. So guys, ito na yung power supply. Ilalagay na namin. So ang power supply natin is yan. Seasonic M12 Bruns 850 watts Bruns. So napakabigat niya. And dahil fully modular siya. So actually guys, ayoko sana ng fully modular kasi syempre makakakangan yung toys natin. Kaya ako lang magagawa. So dahil dun guys, dahil fully modular yung power supply natin, yung cable niya naman ang dami. Kailangan pa natin ilagay. So syempre yung pinakamalaki yung 24 pin, yung sa motherboard doon natin ilalagay. Ito sa CPU. Sa CPU. Ito na to. PCIe. Kung PCIe siya, so dito. Yung siguro PCIe. So hindi muna natin gagamitin to guys. Tignan natin yung manual dyan. Ito din, PCIe daw. PCIe. Yes. So guys, dalawa yung ano niya, no? Extra lang to. Dalawa yung sa CPU niya. Pero ang pinagkaiba niya guys, ito siguro yung sa 4-pin lang kapag 4-pin lang kasi magkahiwalay siya, oh. Pero ito guys, isa lang, solid lang siya. So ito yung gagamitin natin kasi 8 yung nakikita ko dun eh. So 8 pins. So yun lang. Ito dito. So yan, mamaya natin to, baka hindi natin magamit. Then ito guys, ito yung mga sa hard drive. Yan. Ito yung mga sa hard drive natin. Tapos ito, saan kaya ito? Ito tingin ko extension lang to, hindi ko alam kung para saan siya. So ito naman, yun, ito yung mga ano natin. Ito yung may mga Molex. Tapos ito sa hard drive din. Tapos ito yung sa ano, sa Molex natin. Yan, yung mga may Molex. Yun guys, aralin muna namin ng konti kung ano yung ilalagay namin, no? Hindi pa namin sure kung ano. Tapos mamaya ipapakita natin na lang kung paano natin matatapos ng build. So yun, aralin muna namin, then ito namin sa inyo yung finished product. So guys, ayan o, eto na yung ating final finished product. Finished product. So yan na yung nabuo nating computer guys. So guys, you know, yan na yun. Yan na talaga yun. So kung mapapansin nyo guys, eto lang din talaga yung dati kong case nila. Yan lang din yung dati kong case. So ang ginawa ko lang is pinita natin yung lahat ng laman yan. So yung guys, kung mapapansin nyo, punong-puno ng toys yan. Punong-puno yan ng toys. Diba? Tapos, yan. Yung ano natin, yung lights siguro ipapakita din natin. Ayan, merong One Piece sa taas, may Gundam. So yan, isa-isay natin yan. Siyempre yung mga toys natin dyan is yung si Spider-Man, tapos si Sakuragi, Minions, AE86. Ito yung Ferrari niyan kay ano yan eh, kay Fernando Alonso 2015. Tapos si Deadpool. Dito naman ang Star Wars. Kita niyo yan?
Star Wars. Tapos, syempre, ang The Dark Knight. Yung tank niya. Ito naman, si Luffy, si Naruto, si si Goku, si... ito, sa Fast and Furious, tong pink na kotse na to. Si Sasuke. Tapos yung nasa likod, si Mitsui. So, yan. Yun yung ano natin, setup natin. So, ngayon pala guys, nakalimutan kong sabihin. Medyo na setup ko na din ng konti to, no? Yan. Papakita natin sa inyo kung ano. So yan guys, kung mapapansin nyo, wala pa siyang ilaw, di ba? So yan guys, sinetup ko niya na para, parang may light effect siya. So, ang gagawin natin guys, testingin natin yung light effects niyan. So, quick test lang. So yan, walang ilaw, di ba? Pag nag-play tayo ng music, let's see. Kita nyo biglang umilaw. Okay, sumasabay yung kanyang RAM, yung logo ng Gigabyte, tsaka yung AMD Ray Cooler. Okay. Dadagdagan pa natin ng RGB later guys. Nagbabago siya ng kulay ito guys. Awesome effects! Tapos guys, tignan nyo to ito yung dagdag natin na lights. Lights dagdag. Ting! Diba? Okay guys, diba? Tapos syempre guys, meron pa tayong effects dyan. Yung mga fans natin sa gilid, yung mga fans, yung mga face fan natin, may mga light effects din yan. So, testing na natin yun. Your turn! On natin yan. Diba? Ayos yung effects na guys, diba? Tukan natin dito sa loob. Have it guys. Yan na ang complete setup natin. So hindi naman sa ano, pero yan na yung pinaka setup natin guys. So yan yung monitor natin. Yan. Hopefully guys, may naitulong kami sa inyo kahit pa paano. And hopefully may natutunan kayo kahit konti lang.